Good morning everyone! Welcome to my channel. This is Rins. Today, pag-usapan naman natin ang tungkol sa pagtupad sa pangarap. Gumising ako ng sobrang aga para tuparin yung isa sa mga pangarap ko. Minsan kasi may mga ginagawa tayo sa ating buhay na dahil yun ang praktikal, yun ang mas nakabubuti, at yun ang mas napapanahon na gawin. Pero darating at darating ang panahon na you will tell yourself na this is it. Gagawin ko naman yung mga bagay na magpapasaya sa akin. At dahil ang pagtupad sa pangarap kong ito ay nakaka-happy, nakaka-pretty, at good for the tummy, pasok yan sa Rince's Fave. Ayan, nakaligo na ako. So, mamaya lang, I'm ready to go where I need to go. And, if I may add, it's never too late to achieve your dreams at whatever age you are. Do not live the dreams of others because, sometimes that's where depression and sadness sets in. Pag yung nabubuhay ka sa pangarap ng iba para sa'yo or pangarap ng iba na ginagaya mo lang. So, might as well mag-spend ka rin naman ng time sa pag-achieve ng pangarap, yung gustong-gusto mo na talaga ang gawin mo. Okay? So, I will get ready and I hope to bring you there inside. Bye! I'm almost ready. Maglalagay lang tayo ng moisturizer and sunblock. We have to put protection on our skin daily. Whatever you do to your face, you should also do to your neck. And lip balm. This is a lip balm with color. A little dab of blush. And that's it. I'm ready to go. Bye-bye.